Push back. Yun. Thank you po kuya. Sige. Sige po. Thank you. Sige po. Sir. Sige po. Sige po. Sir. Sige po. Push bump po. Sige po sir. Hello. Hello there. Yo, what's up sa inyo mga kamoto? Good morning. Dito tayo sa Lingayen at maghahasik tayo ng ano ba? Maghahasik tayo ng happiness. Bahala na kayo kung anong gusto niyong itawag. So sobrang saya ko lang kasi ngayon kasi na-reach na nga natin yung 1,000 subscribers sa YouTube. So ang kulang na lang natin is yung 4,000 watch hours, and currently kailangan pa natin ng 1,200 plus watch hours para makomplete na natin yon at ma-monetize na yung channel natin. So sobrang saya ko lang kasi syempre 1,000 subscribers, marami na yun eh. Di ba? So ngayon bumili lang ako ng mga drinks. Ito ayan, makita nyo. Bali magbibigay lang ako sa mga mga makikita ko sa daan. Tapos kung may hingi ng stickers, bibigyan ko rin. Let's do this. Let's go. Push back. Yun. Sige. Gusto mo ng sticker? Gusto mo ng sticker? Ano nang pangalan mo? Nakita-kita nung last bumili ako sa iyo eh. Yung mane, di ba? Ayan. Ayan, Jan Denver. So, thank you, Jan Denver. Sige. Feel I don't belong, tell my best to move along, push myself to be the best. Kaya, may bibigil lang ako kaya. Aray ko. Kaya. Sige, salamat. Sige. Sige kaya. Sige ba? Ayun, parang nakita. Sakto kumakain siya eh. Hindi may siya, drink. Kaya, sige lang po. Nibibigay lang po ako. Salamat po. Pinawin niya po. Sige po. Tara. Hanap pa tayo. Kaya ito. Kaya sige po. Push bump po. Sige po. Listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you sige lang po. Nagbibigay lang po ako. Ito po. Sige po. Sige po. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Kaya kailangan ko ng soft drinks kuya. Kailangan ng soft drinks. Sige. Sick of being screwed, feel my own adrenaline.
Aray ko. Boss, sige lang ako ng soft drink. Sige, sige lang. Oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Aray ko. Ay, bigay lang ako, te. Ate, oh. Sige. I'll take it on, I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute, I want the crown, I'll go get it, you give me. Sir. Sige ba? Sige ba? I've been tied to the scene, out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I play as a team. Sige. Bibigay lang po. Sige ba? If I play it, then I win. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I just stay, I just lose it, have no shame. I Adem, tag-isa kayo. Ayun na. Ayun. Sino ng sticker? Iyan ko na rin kayo ng sticker. Ito lang ako. Sige. Sige. Unleaded sir, pan lang, 100. 100 sir, unleaded sir. Ayun sir. Aray. Sir. Nagbablog ako sir. Sige sir, sige. Ayun. Ay, gusto niya ng sticker sir? Sticker? Oh. Ay, pati si ano daw? Moto. Okay. Thank you sir. Thank you po. get it up. You got one life to pop. Thinking big, never small. Cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out. I love you. Sir, nagbablog po ako, nagbibigay pa ako ng soft drinks. Libre to? Ay po, libre sir. Bigyan ko na rin kayo ng sticker sir. Nagbablog po ako. Ay, nagpa-vlog ka? Opo. Opo, sige sir. Opo, ate, bigyan ko na rin. You want the best of me now. Okay, Best of saglit me lang po. now. Best of me. Bigay lang po ako. Ito po. Nagbablog po ako, sa inyo na po yan. Libre po. Sige po. Ate, may bibigay lang ako te. Aray ko, baka ano pala. Ate, nagbablog kasi ako, nagbibigay ako ng soft drinks. Nagbablog ako, nagbibigay ako ng soft drinks kasi naka 1,000 subscribers na ako sa YouTube. Sa yung channel ko. Follow ko po kayo. Ay, sige, thank you. Thank you po. Sige, thank you. Plus na yan eh. Sige, sige. So ayun mga kamoto, salamat sa panonood. Pasensya na, yun lang nakayanan ko. Kasi alam niyo naman, wala pa akong full time na trabaho ngayon. Bale, part time lang. So sobrang late talaga ng kita ko ngayon guys. Kaya pagpasensyahan nyo na kung yun lang yung nakayanan ko. Anyways, salamat sa panonood. Salamat sa 1,000 plus subscribers na ngayon sa YouTube. Thank you. Sana po patuloy niyo akong suportahan. So
yun lang. Like, share, and subscribe or follow sa Facebook. Then maraming salamat. See you sa next ride. Let's go. Till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.